This is raining season. Ligo mo ka! Woofy! Hi! Hi mga boss! So, dito po tayo ngayon sa 𝐷𝐚𝐫𝐦 Game Farm. And it's raining. Heavy rain. You're super wet now. Oh no. Needs help, guys. The next day. Nay nakabuhi, maayo gani kay dili pa musukol, diba? Good morning mga boss! So we are now here at range area. It's currently 6:26 a.m. Ngayon ipapakita ko sa inyo yung mga na-harvest namin kahapon na lateborn na stags. First ito, it's a 𝐁𝐚𝐫𝐧𝐠 black. 5 months old pa po ito. 𝐁𝐚𝐫𝐧𝐠. Ila pa kaayo. Ito po yung 𝐒𝐿𝐴𝐦. First batch po ito na anak ng aming imported na 𝐒𝐿𝐴𝐦. Ayan. Excited kami na i-fight na ito mga boss sa January. Ayan, kakasikat lang po ng araw. Good morning! It's 6:26 a.m. Ang lagas lagi. Oy! Natuan. Straight hatch to hatch. 𝐒𝐿𝐴𝐦. Wapo jud siya. Lemon. Mga malalaki ang ulo. Pure lemon of Attorney Ryan Abranica. Malaki ang ulo. Malaki ang katawan. Months old. Ano mo, pure. Straight breed. They are known for cutting. Pang-cross sa mga sweater. Hindi ko bitaw siya. Compare sa uban. May 1/4 lemon. Ito yung brother niya, ang kambal. Second brother. Laki din ng ulo. Kana, mo ilaban mismo. Bilin ako isa. So, backup breeding. Ouch! Maak? Yung third brother. Third brother. Baka ito yung iiwan ko. Ano Ito man? yung laban. Hindi masyadong malaki. Lemon, third brother. 𝐷𝐚𝐫𝐦, 5 months old. Lemon 1. Blue face 1. Blue face 2. 𝐿𝐴𝐴𝐦.